po pero di dinantada. Ay! Kita busing. Kita lang nandugan busing. Tinatagpo ta busing, di pa ngayon pero baka bukas. Kahit di sigurado. Sigurado to ning maigo ka busing. Wat naman mo kay inom busing, di pa kay ating di ka busing. Sabay. Selamat Busing. Selamat. Ayun dong inday at yung sagday. Ubi pa da. Sabi ko na nga ba napatungkulap naman. Hindi na umasa, hindi naniwala. Hindi tayo pwede. Tinatagpo pero di tinadhana. Hindi na posible ang mga puso at ating pahirapan. Ikot. Laki mga dragon meno. Dire ikot dire kita kuan bundal dire. Dire likos dire dapat ko busing. Dragon mano. Basin. Likos wan. Baila nak dia sama sing dragon. Ano to busing dragon? Dragon ba dragon? Sulay. Bakit ba parating kami? Uy. Mana klaro to wa? Sherwin. Marjon sa una pa Lubog sila. sabi ko na nga ba napatunguna lamang. Hindi na masa. Dito first. Ikaw ba siya? Hindi tayo pwede. Busing, pwede rin ganyan? Ha? Pwede rin ikaw ah. Gusto mo mo. Ngihi ako boss. Init yan. Na posible ang mga puso'y huwag nating pahirapan. Suko na sa laban. Hindi tayo pwede. Nag-ano sa ako. Pilit pa ito. Ginagin pa ito. Dahil una pa lang alam naman natin mayroong gana. At kahit pilit hanggang dito na lang. Dito na lang. Hindi tayo pwede. Oh, pwede daw, ano? Tagpo. Orsahon ka na mo, orsahon ka na mo. Ako dire maglingkod. Pwede po dire ba eh? Pwede dire. Hindi na posible. Moro, wala na play busing. Ha? Akuan play. Wala ko auto rin, kailan to auto. Dulik. Ay siya, kinakalimot ko sa lipot. Sirwin. Sirwin, ako busing. Panti man yan, panti man. Sirwin, ako busing. Pambasag sanda boss. Pambasag sanda. Asin. Awat. Imo ko na dai. Kalimot mo. Para wala ka play busing.